Hello, hello, good evening. Hello, good evening, everybody. Salamat sa thumbs up. To people in the house, welcome to my live stream. Ingay itong mga pusa. Saglit lang, guys.
Ay na naman tayo, inaantok na naman, hikab ng hikab. Dahil nasa harap ng kamera. Jessica Basis, hello. Thank you sa bisita. Thank you sa tamsak. Harang, oy. Harang, oy. Haba ng harang. Salamat sa paharang, Jessica Basis. Kagabi nag-ilis ako, pero hindi ako natapos. Oh. Salamat sa paharang-harang dyan.
Wala kang pasok, kapatid na Juicy Cabasis. Wala kang pasok, kapatid na Juicy Cabasis. Wala kang work ngayon. Ano na nangyari sa panonood mo ng TikTok? May TikTok ka na ba? Ano ba yan? Bakit ako inaantok pag nasa harap ako ng camera? Haba ng harang, oy, oy. Kumusta YouTube? Nakaano din si Yopel. Naka-online. Masakit ang aking balikat. May pasok ka ngayon, kapatid na Josie Cabasis. Uy, inaantok. Tutulugan ko na naman to ngayon. Naantok ako.
Ano yan? Naantok ako. Bakit ganito pag ako nag-iipis? Iba ni TV, 4 thumbs up, haba ng harang. Salamat Iba ni TV sa paharang-harang mo.
Naantok na ako. Ang bilis mo antokin. Sino naman ito? Hoy. Ayun lang na-aprobahan. Iba ni TV, luma, medyo si traffic pa. Salamat sa iyong pa-traffic, Iba ni TV. Antok na ako, inaantok. Ano kaya ang dapat gawin para di antokin? Ano kaya ang dapat gawin? Wala naman akong kutkutin. Oy, antok na lahat. Antok na ako eh. Basta na pag nakaharap ako sa camera, ba't kaya ako naantok? Kumusta na Iba ni TV? Kumusta na Josie Cabasis? Salamat sa iyong Iba ni TV. Sa like mo doon sa aking story. Wala akong libangan. Kaya yung video na yon ka-approve lang ng Facebook. Ka-approve lang ngayon. Yung video kasi na yan, yan sa group. Meron kasi kaming group. Ngayon inaano muna namin doon. Sige, salamat sa payong pasilip-silip Iba ni TV. Buti ka pa, nakakapag-video ka. Ako hindi. Kasi hindi ka pwede lumabas dito. Ang hirap. Dito lang kami sa loob. Kaya nag-i-LS lang ako. Kagabi nga, nag-LS ako eh. Sandali lang LS ko kasi yung wifi ko. Hindi ko maludan yung wifi ko. Ngayon yung wifi na galing sa taas naglulo ko. Mahina ang signal. Pinatay ko na. 47 minutes lang. Mamshi harang, sabi ni Aba Vergara. Salamat sa iyong paharang Mamshi. 1 month din naka-upload. Mabuti ka nga eh. Ako nakapag-upload ako ng isang araw naman. Pero yun lang. Thumbs up dan, sabi ni Mamshi. Salamat Mamshi sa iyong thumbs up. BG lang si Mamshi. Buti pa to si Aileen Hira eh. Nakasweldo na yata. Ako malayo pa. Mabutin pa ng siyam-siyam. Wala pa lang $10 yung nagkakuha na si Aba ng pin niya eh. Ewan ko lang kung nakumpleto niya na yung $100. Ikaw Ba ni TV, ilan na yung mo?
revenue. Pin pala. Akin ano pa lang 7.20. 7.20. $7.20. Mas malaki pa yung ano ko sa TikTok kasi nasa $13 na eh. Kaya lang hindi mo naman makukuha yung hanggang hindi ka nakakompleto ng 1,000 subscriber. Ilang na subscriber ko. Bibigyan ka na ng ano niyan, PIN number. Nakausap ko kagabi si Dilpin Manubag. Kasi tumawag ako. At siya bang tumawag? Ako pala tumawag. 3 days na lang siyang nakatingga doon sa kanyang kinaroroonan. Nag-email na si AdSense para sa 10 week pa AdSense. Kailangan ba dalawa? Nakapag open account ka na Ibani TV. Hirap pa ganito eh. Hindi makalabas eh. Meron naman yung mag-open account ka meron 500 lang muna. Para pag nag-apply ka doon na sa mo, mayroon ka nang ibibigay na. Uy. Teka, may nag-text. Sige, Bani TV. May inano lang ako. Wala pa nga. Edit mo na, labas lang, select na lang ulit. Sige, salamat. Mamshi, nandiyan lang si Mamshi, naka-busy. Nakakuha ka na ba ng sahod mo, Mamshi? Diba, natanggap mo na yung PIN?
Aw nga pala, pag ano, paano aba, paano pag nakatanggap ka ng pin mo, saan mo ano yung pin, doon sa AdSense? May ano, buhok yata. Batong salamin ko, nahulog. Iimbitahan ko sana yung mga friend ko sa Facebook, yung galing Thailand, Indonesia. Marami akong friends sa Myanmar. Pero, nahihiya ko. Hindi ko sure, baka kung ano-anong sabihin nila. Tsaka yung iba, di marunong mag-English. Lalo na yung taga Myanmar. Hindi agi sa kanila yung English. Yung na may nag-text ka sa akin ngayon. Hmm. 39 minutes na, naka 39 minutes na pala ako. Ang sakit ng ano, balikat ko. Kailangan ng hilutin. Ay, 40 minutes. Video lang naka-online lang. Salamat, Mami si. Naantok ako. Nag-online selling ka.
Hina na talaga nitong cellphone kong isa. Oh, ano ba yan? Nakabidi-bidi. Tak, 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 tak. 60 minutes ago, before and 16 minutes before the end my live streaming. Ano ba yan? Bakit ganito? Thank you sa nakabidi-bidi. Sino nakabidi lang? Thank you sa 6 thumbs up at 4 million in my house. Welcome to my live stream. Nag-inano ka man, nagla-live ka. Thank you sa nakabidi. Sino nandyan? Labas ka na. $4 million in a house. In my house. 6 thumbs up. Sino nakabidyo dyan na iba? Labas na please. Sino nandyan? May alaga na naman ako. Bakit? Nag-aaway kasi sila doon eh. Diyan, naiihi na ako. Momo, nakabidyo lang si Mamshi.
Thank you for this. Momo. Ba't nag-aaway? Ayun. Inuulit kasi yung isa na sa baba. Yung isa na sa taas. Eh di, ang tawag nito. Yung inaano siya. Tinatalon ba? Dinudok yung... Oo. Muli ka, dali. Bigay dito mo. Ano nag-info mo dyan? BG lang si Mamshi. Meron na lang akong 11 minutes para magpaalam. Sino bang naka-BG dyan na iba? Ayaw magpakita. Na-aprobahan na naman ni Jaime yung video ko. Na-upload na sa ano. Momo. Dinig na dinig yung ano ng kalabog. Ay, inumin yan. Hindi inumin. Kamangiras. Harang, silip again. Thank you sa iyong paharang, Ibali TV. Ah. 5 million in the house, in my house. At 6 tamsak. Sino kayo naka-BG na iba, no? Ayaw lumabas. Ang buhok ko mahaba na. Kailangan ng putulan.
Ibani TV, nakabidi lang. Aray ko, ang sakit ng aking balika. Baka naman, mayroong isa dyan. Nga pala. Ayaw magpakita. Sino kaya? Who's that guy? Please come out. MG Bips Barrel. Attendance. Ako magpaparapol din ako pag meron akong pera. Naantok na ako. Meron na lang akong 6 minutes. Ano ini-edit mo? Ibani TV. Kailan ko mag-i-LS? Buti kayo, nakakagawa kayo ng video eh. Ang ano nga, hindi ako nakakagawa ngayon ng tawag nito. TikTok. Nagawa ko ngayon sakali lang. Nandiyan si Humblebee ba? Nandiyan si Humblebee. Ay, wah, yun na. Kailan ka mag-i-LS, Ibani TV? Ano to? Kita puntahan.
Nalulubat na yung aking isang phone. Two minutes left before I say goodbye. Ay, kailan ka ba nabumuni iba ni Tide? Matagal ka na ba nagbuni? Ilang buwan na? Perian, Yaadan, Perian, Mubin, Moris. One hour na. Tapusin ko lang yung aking kung ano. At ako'y magpapaalam na sa inyo. Luluhay mata ko. Ako nagluluha. Naantok ako eh. Hello, hello. May nakatambay dyan na ayaw magpakita. Naantok ako eh. Naantok. Ako'y salamat sa inyong pagpunta dito sa aking live stream. Ibani TV, si Mamshi at si sino pa ba? Josie Cabasis.
At yung nandyan na ano, hindi ko kilala kung sino, ayaw lumabas. Tatapusin ko lang yung aking ano, ads. Nakabiti lang si Mamshi. Gabi na naman. Try ko mag-TikTok ngayon pagkatapos ko. Salamat guys sa inyong pagpunta sa aking LS ngayong gabi. Ako'y magpapaalam na sa inyo at ako'y naka-isang oras na. Wala bang mag-LS ngayon? Sinong susunod mag-LS? Bunny TV nag-i-edit ka pala. So yan guys, salamat sa inyo sa inyong patamsak. Kapatid na Juicy Kabasis, Bunny TV, Mamshi, at yung mga nakabidyo dyan, ayaw lumabas. Salamat sa inyo guys. Bye-bye. Good night. Good evening. Good night. Bye-bye. God bless.